Sunshine Radio. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig. Ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 30 manbuyandot, ya minutos, kasumpalan, na alas 5. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Hula, huwag balita ng DZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Napintas na aldaw kada kayo amin, apo? Masantos sa kabwasan, ito ang Pangasinan Today. At ngayon ho ay Lunes, 5 ng Mayo 2014. Narito na naman ho ang programang Pangasinan Today. Magkakasama nyo na naman ho isang oras ng balitaan, talakayan, naku, at marami pang iba. Sa Mactorion Lingko, Janice Hidalgo. Nakaibak mat, technical side, Engineer Rosito Bautista. Maaga hong sumilip, eto ho si Haring Araw. Sabay ho ng pagsilip niya at pagdadala ng liwanag sa ating mga umaga. O, inihatid din namin kaagad ang aming mga manlubuyub na headlines. Eksibisyon ng makukulay at malapiestang tugtugan, hatid ng mahuhusay na drum and bugle corps, nagpatalbugan sa dalampasigan ng Lingayen. Mga lokal na pamahalaan na nanalo sa Pacar Awards kinilala. Habang ang karinisan ng mga ilog sa lalawigan ng Pangasinan, pinuri. Balikan natin ang buong detalye sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Heto na ang bake shop na pinag-uusapan sa La Union ngayon. Andito na sa Pangasinan. Manna freshly baked bread, malambot, mainit, malasa, katakam-takam. Yan ang panuntunan ng masarap at dekalidad na tinapay ng Manna freshly baked bread. Kung dekalidad na tinapay ang hanap nyo, pumunta lang sa Manna freshly baked bread. Matatagpuan sa Paris Building, Rizal Avenue, San Fernando, La Union. May branch din sa San Joaquin Street, San Fernando, La Union, Bawang La Union, Mangal
Roldan, Pangasinan, Dagupan City, newly opened Manawag Brand, Lingayen, and San Carlos, Pangasinan. Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Manbuy 38 kaagad. 38 manbuyandot ya minutos. Kasumpala na alas 5. Programang Pangasinan Today pa rin po. At syempre, ang inyong lingkod, Janice Hidalgo pa rin. Whether you like it or you like it. Ang ating text line 0921-3670810. At syempre, dahil iniwan namin sa inyo ang ating mga manlubuyog na headlines. Aba, eto na ngayon ang mga detalye ng aming mga manlubuyog na balita. Eksibisyon ng makukulay at malapiestang tugtugan, hatid ng mahuhusay na drum and bugle corps, nagpatalbugan sa dalampasigan ng Lingayen. Ang 5 mga contingent na nagsipagtagisan ng kani-kanilang pangbato ng sayaw, tugtog at pagmamarcha ay ang mga sumusunod: ang Virgen Milagrosa University Foundation, Mangaldan National High School, San Carlos City College, Urdaneta City University, at ang sikat na University of Luzon ay nagmarcha kasama kani-kanilang mga instrumento sa may Capitol Grandstand sa Baywalk patungo ng beach front. At nang dumating ang mga contingent, ang iba-ibang grupo ay nag-perform ng iba't ibang mga musika na kanila namang talagang ininsayo. Bilang sa kanilang mga tinugtog, ang Luyag Ko Tan Yaman. Nagulat naman ang publiko nang hindi natinag ang kanilang pagtugtog sa kabila ng matinding init ng araw at biglang buhos ng ulan. Naganap ito kasabay ang fluvial parade noong nakaraang linggo. Mga lokal na pamahalaan na nanalo sa Packer Awards, kinilala. Ang 3 set ng mga awards na isinapubliko, kabilang ang Packer Awards na kumikilala sa pinakamalinis na ilog at tabing ilog. Ganun rin ang cleanest, greenest, and safest LGUs at ang best decorated fluvial float ng Bangka Parada. Sa pagbibigay ng mga awards, sinamahan nila Senator Benigno Bam Aquino IV, Edicio de la Torre, ang founding chairman at Partnership Agrarian Reform and Rural Development, sina Governor Amado Espino Jr., Vice Governor Jose Ferdinand Kalimlim, 2nd District Congressman Leopoldo Batawil at ilan pang provincial board member.
Ang Pacar Award ay kumukomplemento sa Ilog Ko, Arwon, Tanbilayin Ko. Isa itong environmental program ng probinsya ng Pangasinan na kumikilala sa kagalingan ng bawat lokal na pamahalaan sa pagdidevelop, pag-aalaga at pagmamaniubra ng kanilang mga ecosystem sa kanilang mga area. Pacar Awards winner ay Bayan ng Santa Maria, ang Inland River at ang Dasol Coastal River para sa municipal category. Tumanggap ang mga ito ng 100,000 piso bilang cash incentive kabilang ang isang trophy. Kinilala rin bilang cleanest rivers para sa barangay category ang Lawak, Alcala. Sa pagkakaroon ng Inland River, ang Buod, Alaminos City bilang Hall of Fame awardee na kinilala sa cleanest barangay Coastal River. Ang nanalo o ang mga nanalo ay tumanggap ng tigli 50,000 pisong cash incentive at trophy. Model LGU sa Best Practices Environmental Programs and Advocacy na kinilala ay ang Bayan ng Lawak para sa implementasyon ng project at rehabilitasyon, ganun rin ang conservation ng municipal river tributaries. Kinilala rin ang Urdaneta City sa implementasyon ng mga proyektong rehabilitasyon at konserbasyon ng kanilang mga river systems sa pamamagitan ng kanilang Task Force Bantay Kaliskasan. Ang mga nanalo ay tumanggap ng tigda 20,000 piso at trophy. Ang mga model barangay sa kabilang banda naman ay ang Umingan, ang networking with government agencies, NGOs, at ang management protection ng Banila River Watershed. Bachelor East sa Natividad, kinilala sa kanyang management protection ng Viray River Watershed sa pagkakaroon ng Biodiverse Reforestation Project. Ang Bukbok West ng Aguilar ay kinilala rin sa pagkakaroon ng Sustaining Natural Condition ng Agno River sa pamamagitan ng Riverbank Protection Project kasama ang ilan sa mga national government agencies. Kinilala rin ang poblasyon norte ng Santa Barbara para sa fund sourcing ng Riverbank Protection through social media networking. Ang mga nanalo ay tumanggap ng tigla 15,000 piso at trophy. Ang search para sa pinakamalinis na ilog at riverbank ay ginagawa. Sinisimulan sa Oktubre hanggang Disyembre ng taon o ginawa noong Oktubre hanggang Disyembre 2013. Layunin nito na kilalanin ang lokal na pamahalaan na nagsasagawa ng mga programang pumoprotekta sa kailugan, water systems, at tabing ilog. Ganun rin ang mga sustainable projects ng mga ito. Ang nanalo sa Cleanest, Safest, and Greenest LGUs Category 8, first to third class municipalities ay ang Bayan ng Mangaldan bilang champion. Villasis ang first runner-up at Bulinaw naman ang second runner-up. Sa Category B, 4 to 6 class municipalities, kinilala ang Lawak bilang champion. Santa Maria ang first runner-up. Balungaw ang second runner-up at sa Category C, component cities, kinilala ang Alaminos City bilang champion. San Carlos City ang first runner-up na tumanggap ng tigli 50,000 piso. Ang champion naman ay tumanggap ng 30,000 pesos first runner-up, 20,000 pesos ang second runner-up. Ang Urdaneta City ay tumanggap ng plake ng pagkilala bilang achievement nila sa Regional Hall of Fame awardee para sa 3 taong pagkapanalo sa Regional Development Council sa Search for the Safest and Greenest LGU City category. Kasabay ding binigyan ng mga parangal ang mga nanalo sa Bangka Barada Best Decorated Fluvial Float sa Category A. Pangasinan School of Arts and Trade ang nanalo ho bilang champion. Ang ANDA ang first runner-up.
Usual ang second runner-up at Category B Barangay Baybay Lopez sa Binmalay ang nag-champion ng Hall of Fame awardee. Inilala rin ang Cabaretian Sual, ang kanilang pinakamagandang bangka. Dulag Binmalay bilang second runner-up. Ang mga nanalo ay tumanggap ng tig 20,000 piso sa champion, 15,000 sa first runner-up, at 10,000 para sa second runner-up. Kalinisan ng mga ilog sa lalawigan ng Pangasinan, pinuri. Matapos ang pagbarada ng mahigit 100 mga makukulay na bangka na taunang programa ng isang kakaibang fluvial parade na sinimulan sa pangpang ng Agno River, partikular sa Bantayan, Lingayen, na dumaan sa Dumalandan at sa Banyaga Bridge. Sa programang dinao sa ilalim ng tulay ng Banyaga Bridge, kung saan pinatimpalakan ang mga nanalo sa bangka parada at pinarangalan ang mga bayan ng mga barangay na may pinakamalinis na ilog. Pinuri naman ni Ed De La Torre, isang development and environmentalist founder, si Governor Amado Espino Jr. Sa talumpati ni De La Torre, wala raw dahilan upang magsipsip ito kay Espino. Lalo na sa pagkakakilala ni De La Torre kay Espino noon pa na naging arresting officer nito nang siya'y kasalukuyang aktivista pa sa bansa noong 1970s. Ganun pa man, ang nakita nitong malinis na ilog ng Pangasinan kung ikukumpara noong nakaraang taon, kung saan kinilala ang Pangasinan sa mga mine tailings, ay malayo na. Mas lalong humanga si De La Torre mula sa mga impormasyong nalaman nito bago pa man sinimulan ni Espino ang kampanya ng paglilinis ng mga kailugan. Babalikan natin naman ang ilan sa mga ating tatalakayin, lalo na ngayon, gaganapin ang ika-6 na National Venture Camp sa Lingayen, Pangasinan. Sa pagbabalik ho ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Mga minamahal kong kababayan, dahil mahalaga ang mga OFW ng Dagupan, parehistro ang inyong mga kapamilya at kamag-anak sa OFW bilang Global Dagupeño sa ating OFW Desk sa City Hall. Huwag maging biktima ng illegal recruiter, kumonsulta sa OFW Desk ng Dagupan City. Ako po si Mayor Belen Fernandez, Global Dagupeño, kakbay sa pag-unlad at pagbabago. Katuwang ng City Government of Dagupan, ng Overseas Workers Welfare Administration at Philippine Overseas Employment Administration. Kung kayo po ay may problema sa inyong mga kapamilyang OFW, isang guni kina Joy Shapno, Peso Manager, 2nd floor, City Hall, 523-7404, kay Lena Joquino, OFW Desk Officer, Cast Office sa City Hall, 632-2627, o kaya kay Alan Meneses, Recruitment and Placement Officer, 2nd floor, City Hall, 523-7404. Global Dagupeño, kaakbay sa pag-unlad at pagbabago. Ang pagnanakaw ng kuryente ay ipinagbabawal ng batas. Ayon sa Republic Act 7832, ang sinumang mahuli sa anumang uri ng pandaraya ay papatawan ng malaking multa at pagkakabilanggo. Kung alam ninyo ng inyong kapitbahay ay gumagamit ng jumper, bumubuting-ting ang metro o iba pang estilo para dayain ang bayarin sa kuryente, ay kaagad na isumbong sa pinakamalapit na tanggapan ng Simpelco. Ang nanakaw na kuryente ay nagpapalaki ng system loss na dumadagdag naman sa electric bill ninyong mga tapat na consumers. Tulungan natin ang Simpelco para tuluyan ng mabuto ang pagnanakaw ng kuryente. Para sa anumang impormasyon na nais ninyong malaman sa Simpelco o kaya hinaing o asosyon, tumawag lamang sa 532-2222. Tandaan, ang Simpelco ay pag-aaral natin kaya't laging ipagmalasakit ang sariling atin. Paalala ng Land Transportation Office sa publiko. Kapag may nagbebenta ng motor o sasakyan na sa iyong palagay ay mura, mag-verify muna sa LTO bago maloko. Kung sa tingin mo kahina-hinala ang ibinebenta, i-report agad sa pinakamalapit na tanggapan ng LTO palapit sa inyong lugar. Huwag papaloko sa mga manluloko. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Land Transportation Office, Region 1.
Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Manbuyandot ya minutos. Kasumpalan na alas 5. And whether you like it or you like it, walang choice. Programang Pangasinan Today pa rin po. Ayan ho, ngayon hong araw na ito, ang pagbubukas ng ika-6 na National Scout Venture Camp. Gaganapin ho yan ngayong araw, alas 4 ng hapon, May 5, sa May Capitol Plaza. Tinataya hong 4,000 high school Boy Scouts at Boy Scout of the Philippines officials mula ho sa iba't ibang panig ng lalawigan ang dadaluho dyan. Napakarami ho niyan. O, diba? Belated happy birthday sa'yo, Dan Lorcham Hidalgo. Oh, kapatid ko yan. Siyempre, di batiin. At siyempre, sa aking kaibigan, Dr. Ashok Vasandani, belated happy birthday sa iyo. Ayan. Padala mo na lang dito sa aking kapartner ang iyong reply. Happy birthday sa iyo. Oo nga. Naku ho, libo-libo na mga Boy Scouts. O yan ha. Ang nandyan sa may Lingayen mamayang hapon. Uy, although sigurado nagdadatingan o magdadatingan ang mga ito, hindi pa man sumasapit ang alas 4. Ay, nako, marami ho tayong mga bisita dyan. Ito ho ay isang programa ng Boy Scouts of the Philippines, kung saan ito hong si Vice President Jejomar Binay, pinili ho niya itong lalawigan ng Pangasinan para i-host itong Boy Scout of the Philippines 6 National Venture Camp na gaganapin nga dyan sa may Lingayen Beachfront. Simula ho May 5 hanggang May 10. Ayon kay Attorney Wendell Avisado, ang Senior Vice President at Acting Secretary General ng Boy Scout of the Philippines, ang camp na may temang Scouting for Environment, ayan, ay umaasa na merong 4,000 hanggang 5,000 participants mula sa 118 Boy Scout of the Philippines councils nationwide. Kabilang ho sa mga makikipartisipa ay ang mga Boy Scout mula sa Northeastern Luzon, Central Luzon, kasama rin ho ang National Capital Region, Southern Tagalog, Bicol, Western at Eastern Visayas. Kasama rin ang mga taga-Western and Eastern Mindanao at syempre ang mga taga-Ilocos. Sa taon na ito, ang Camp Venture ay nakatutok sa mga training para sa Scout members upang maging environmentally conscious at palaging on the go tuwing merong mga sakuna. Si Governor Amado Espino Jr. naman, na Regional Chairman ng Boy Scout of the Philippines, ay naniniwala na lahat ng mga Scout Council sa bansa ay mas tatatag pa kung ihahanda sila. Ayan, kaya nga itong mga ganitong programa, ayan, tumutulong ho para humubog doon sa ating mga kabataan, particularly mga miyembro ng Boy Scout of the Philippines. Gusto ko silang makitang naka-uniform na naka-shorts lang lahat. Bakit kasi kapag medyo malalaki na yung Boy Scout, naka-pantalon? Kaya nga Boy Scout. Bakit ba hindi na lang in-steady yan na naka-shorts lahat?
Oh, parang gusto mong makita si Vice President Jejo Marbida naka-uniform. Di ba? Simbolo nga yun di ba? Ng Boy Scout. Laging handa. Di ba? Naku, libo-libo. Etong mga Boy Scouts natin, ini-expect natin magdadatingan ng mga ito. Ayan, ang Boy Scout of the Philippines chairman mismo, ang pumili sa lalawigan ng Pangasinan na pagdausan po na itong ika-6 na venture camp ng Boy Scout of the Philippines. So, event po ito ng Boy Scout of the Philippines ang mag-host ang lalawigan ng Pangasinan. Isa ho sa kanilang mga dahilan ay syempre, meron tayong napakagandang Capitol Grounds na nasa tapat lamang ng magandang tanawin. Meron tayong dagat na maganda dyan. Syempre, ang nilinis ng Lingayen Golf. Diba? Ang karagatan ng Lingayen. Ayan. Kapag may mga ganitong event, diba syempre, proud naman ang lalawigan ng Pangasinan kapag dito ginagawa itong mga ganitong event. Syempre, nafi-feature ang kagandahan ng ating lalawigan. Naku, sana maraming matutunan itong ating mga kabataan na dadalo dyan. Lalong-lalo na kung ang pag-uusapan ay disaster preparedness at syempre yung pagiging environmentalist. Napapanahon kasi na dapat ay itinuturo talaga sa mga kabataan yung concern, yung tinatawag nating environmental concern. Oo, kasi alam nyo, sa panahon ng masyado na tayong high-tech, pero tayo ho! Naku, nangunguna tayo sa may hindi naman, anong number ba yung Pilipinas? Number 8 ba yun? Number 9? Ang pinakamabagal na internet speed, diba? At the rate of 3 Mbps. Samantalang ang Singapore, 21.9 Mbps. Kung pag nagsasalta tayo, wing! Lang. Habang ang Pilipinas ay putol. Sa internet. Diba? Ito ang panahon ng computer generation. Naku ho! Napapanahon na muling ipaalala sa mga kabataan na ito ang kahalagahan ho ng pangangalaga sa environment. Ayan. Talaga naman na itong ating mga kalikasan ay dapat na itinuturo sa ating mga kabataan na dapat ay pangalagaan. Di ba? Pagkatapos, syempre ituturo mo sa kanila yung mga epekto ng hindi inaalagaan yung environment at nagkakaroon ng mga disaster. At inihahanda naman sila ngayon doon sa mga sakuna. Lalo na, syempre may climate change. Hindi mo ba? Para bang tanong ulit ni Senator Miriam Defensor Santiago. Climate change ka ba? Bakit? Hindi pa tag-ulan. Ayan ka na naman, basa ka na. Banat ni Senator Miriam Defensor. Oo, dahil kahit tag-init. Diba? May mga thunderstorms tayo sa kalagitnaan ng summertime in the Philippines. Kaya naman, syempre, kapag ka mga ganito, diba, bigla-biglang nagkakaroon ng mga buhawi, hailstorms, diba, inihahanda. Kung may programang ganito, ihahanda yung mga kabataan para sa mga sakuna. Of course, hindi pa naman ganon ang maaari nilang maitulong dahil mga bata pa sila. Pero, sa pamamagitan ng pag-educate sa kanila, more or less, bukod sa paghahanda para malabanan o mabawasan yung mas matinding sakuna sa environment, di nakakatulong tayo. At kung paano ang gagawin, immediate response kapag mayroong nangyari na mga sakuna, katulad na lamang ng buhawi. Diba? Kapag naituro mo sa mga bata,
o yung mga Boy Scouts, o naituro mo sa kanila yan kung anong dapat na gawin, more or less makakatulong sila. For example, sa retrieval operations, or yung mga makakatulong na pagbibigay, for example, ng relief, paano isinasagawa yan, o yung immediate response habang nangyayari yan. Kapag biglang tumataas ang tubig, bumabaha, flash flood, na ituturo mo na sa mga kabataan yan, mababawasan yung tinatawag nating casualties. Siyempre, mga bata alam na nila kung anong dapat na gawin. O, ayan na naman yung tugtog na yun eh. Diba? Kapag maaga natin kasing naimumulat sa mga kabataan, kahit na ho sa panahon netong tinatawag natin Generation X, 3 Mbps speed. Ayan. Sa ibang bansa kasi, napakabilis naman pala. Diba? Ng takbo ng kanilang mga internet, samantalang sa atin, nakuho, ay napakabagal. Putol. O, diba? Samantalang tinatawag ho nila tayong selfie capital of the world. O, nagsiselfie tayo, ina-upload ka agad. Doon ho nagmula yung salita na yun. Hindi naman tayo nag-picture lang pagkatapos nakasave doon sa ating mga cellphones. Aba, diba? Ina-upload agad yan gamit ho ang internet. Sa kabila ho ng pagiging selfie capital of the world natin, at computer capital nitong ating computer literate ng ating mga kababayan. Aba? O, diba? Napapanahon. Mabagal lang ang internet sa bansa natin. O, napapanahon pa rin na ituro sa mga kabataan na humahawak ng mga iPad, kaliwat ka ng cellphone, touchscreen. Touchscreen. O, diba? Kahalagahan ng pangangalaga ng ating mga kapaligiran. Dahil kapag hindi mo ito ginagawa, nako, ewan ko lang, hindi ba? Ano ba naman ang pwede mong ipamana pa sa ating mga kabataan kung hindi itong ating mga magaganda na kapaligiran? Siyempre, yung ating Mother Nature, di ba? Tinatawag. Kaya dapat tinuturuan sila kung paano pangalagaan talaga etong kalikasan. O, di ba? Habang ngayong araw na ito, wag niyo ninyong kakalimutan. O, di ba? Habang ngayong araw na ito, simula ho ngayon, ay, hindi ho ngayong araw na ito, bukas pa pala. Bukas simula ho, kaya ihanda nyo yung mga requirements na kailangan nila dyan. Simula mula 6 of May hanggang 31 ng Oktubre 2015. O, di ba? 2015. Magkakaroon ng registration sa lahat ng tanggapan ng COMELEC sa iba't ibang bayan mula alas 8 ho hanggang alas 5 ng hapon. Ayan, o, diba? Habang ngayon ng COMELEC, naku, may petisyon. O, ayan, o, meron silang inaayos na petisyon. Ang COMELEC, o, diba? Mga kababayan ay naghihintay ng paglabas ng paglabas noong kopya ng Spider-Man 2. Mahal na raw ang sine ngayon, kaya kasama sa kanila. Hintay ba naman ang paglabas ng mga DVD? O, di ba? Oo nga naman, di ba, mahilig sa mga action film, fiction film etong mga kababayan natin. O, di ba? Ay, naku 25 na hong kaso ng MERS ang naitatala sa Saudi Arabia, habang 109 na raw ang namamatay. Naku, binibilinan yung ating mga kababayan na bumabiyahe, nagmumula ho dyan ho sa may Kingdom of Saudi Arabia at dun sa ibang bansa sa Middle East. O, diba?
na medyo dapat ay mag-henay-henay baga kumbaga. Dahil na pag-uusapan yung pangangalaga, pagtuturo. Ha? O, ito na. Ito na yung ating nabating belated happy birthday. Ito na. Life has no pause buttons. Dreams have no expiry dates. Time has no holidays, so don't waste a single moment in life. Live it and enjoy it. O, diba? Si Dr. Ashok Vasandani. O, muli belated happy birthday sa'yo. At saka sa'yo, Cham. Belated happy birthday. O, yan. Pinababati ka! Dr. Ashok Vasandani ng MTCB Dagupan at More Than the Conquerors Breakfast Club. Ayan. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. O, ipadala mo na lang dito sa amin ng kapartner ko, ha? Kapag environment ang ating pinag-uusapan, oo. Magandang umaga sa inyo dyan, sa ating mga tagapakinig, sa may Villasis, Pangasinan. Magandang umaga po. Ayan. Siyempre, sinasabi ko nga dito ngayon, itong pagtuturo ng pangangalaga ng kalikasan, naku, dapat sinisimulan dito sa ating mga kabataan. Oo, bakit na naman environment? Alam nyo kasi, kung mapapansin ho ninyo, kakaiba na ho talaga yung panahon. Kaya dapat lang kung ano pa ang meron sa ating mundo, ayan, pinipreserve din ng konti kapag may time. O, diba? Dahil, pag hindi natin ito na-preserve, kawawa naman yung mga susunod na henerasyon, diba? O kaya nga, itong mga pinatimpalakan, nananalo rin itong mga Packard Awards. O diba, congratulations dahil sa mga programa rin ho ninyo na nagpapakita na kayo ho ay interesadong isalba at panatiliin itong ating mga kailugan at itong ating mga environment para sa mga susunod na henerasyon. Kaya ho ay nako, kahit na papaano nasasabi natin sa ating programa, o itong mga darating na 2016, maraming mga nagpaparamdam sa atin. Ngayon pa lang, o diba? Oo. Wag nang pakeme-keme. Alam naman natin, etong ating mga kababayan sa paligid-ligid, kung hindi nagsisipag-attend ng mga kung ano-anong okasyon, oo, basta lang present sa crowd. Alam na ninyong mga ibig sabihin yan. Pero sa ating mga kababayan, palagi ninyong tatandaan, bukod doon sa kanilang mga katangian bilang mahuhusay na leader, pagka nagpaparamdam, palagi ninyong titignan yung kanilang pagiging environmentalist. Titignan nyo yung kanilang mga concern sa ating environment dahil isa ho ito sa mga dapat ay meron itong mga susunod nating leaders. Yung mga mangangalaga sa ating kalikasan, oo, hindi mangangalaga sa kanilang kalikasan, o yung pagiging likas. Oo, marami nga naman kasi nga nauupo sa pwesto. Naku, meron kanilang mga likas na kagalingan. O bukod sa sumira ng environment, pinayayaman ang kanilang mga angkan. Mga tipong ganon, oo, diba? O kaya naman, palagi kong pinapaalala, pipiliin ninyo yung mga leaders na mangangalaga sa ating mga kalikasan. Wala na hong maabutan ng ating mga susunod na henerasyon kung ang pipiliin ho ninyo ay yung sumisira ng ating mga kalikasan. Ang ating mga kalikasan, ating mga natural environment ay composed ng ating mga ilog,
ating mga bukidin, yung mga puno, tignan ho ninyo. Yung mga puno natin, tignan ho ninyo ang ating mga kabundukan sa ating kapaligiran. Ayan ho ang mga titignan ninyo, yan ho ang mga ikukonsidera ninyo. Ayan, natapos na yung mga bakasyon. Itong sangguniang panlalawigan. Siguro naman itong araw na ito ay magsisisyon na rin sila. Ayan. Kagaya ng pinag-uusapan natin dito. Pangangalaga ho ng kalikasan, yan, isa sa mga dapat na tinitignan yung character traits at mga priorities ng mga nagpaparamdam na yan. O, diba? Diyan nyo masusubukan kung ang mga ito, ano yung kanilang mga concern. Ako, napakahaba ho siguro ng kanilang mga ginagawang preparasyon na speech para iparamdam sa mga tao na silang may dala ng mga development. Kung kunin yung kakalimutan palagi kong pinapaalala yan. Tignan ho ninyo ang lalawigan ng Pangasinan. Tignan ho ninyo ang ating mga kabundukan, ang ating mga kailugan, ang ating mga puno. Ayan, iilan lang ho talaga ang mga merong hong programa para sa ganyan. At yung totoo na may concern sa environment. Oo, sa ngayon ho kasi, karamihan sa kanila, hindi pa ho nila naiintindihan ang kahalagahan. Ako, maswerte itong mga Boy Scout of the Philippines kung ituturo sa inyong kahalagahan ng kalikasan. Marami ho kasi sa ating mga leader hanggang ngayon dahil nabulag na sila ng kanilang kapangyarihan at syempre ng kanilang kayamanan. Akala nila, makakabili sila ng karagatan kahit nasira na. Akala nila, makakabili ho sila ng bagong malusog na kabundukan kapag ka nawala na. Akala rin ho nila, sa pamamagitan ng pagbuo ng batas, ay makakagawa ho sila ng bagong puno na malaki na. Ay, di ba? Parang kickback lang, biglang malaki na lang. Kaya maswerte yung mga kabataan na mapapangaralan pa, matuturuan paano isi-save at i-preserve ang ating mga environment. Dahil nako, marami ho sa mga matatanda na, makapangyarihan nga, may mga sinabi nga sa lipunan pero hindi ho nila alam ang kahalagahan ng ating inang kalikasan. Marami ho ang ganyan sa kanila. Kasi ho talaga naman, kapag nilalaspag mo ang inang kalikasan, ang resources kasi ng inang kalikasan, naku ho, very valuable. O hindi ba? Marami tayong mga natural resources na naibebenta, nasisira, para ho sa tinatawag nating malaking halaga ng salapi. Ayan. Tignan ninyo. O, diba? Naku ho, ang ating mga kababayan, itong mga panahon na ganito, marami ho ang mahilig maligo kapag ka biglang bumubuhos ang ulan sapagkat mainit ang panahon. Ika nga nila. Ay dahil nga mainit ang panahon, marami ho sa ating mga kababayan, bigla-bigla na lang lumulusong dyan sa may gitna ng kalsada ko minsan. Oo. Naliligo sa ilalim ng malakas na buhos ng ulan. Although, nakuha ko nung mga matagal ng panahon ay medyo safe pang maligo dito sa ating medyo malamig na ulan. Ang Pag-asa naman po, pinapayuhan yung ating mga kababayan na kung maaari iwasan ang paliligo sa ilalim ng napakalakas na buhos ng ulan, hatid ng thunderstorms, kagaya ho ng ating mga nararanasan ngayon. Although mainit nga ang panahon, pag biglang bumuhos ang ulan, di ba ang sarap-sarap ng paligid, biglang lumamig, ay yung iba namang ating mga kababayan dahil nga gusto nilang malamigan yung kanilang katawan, ay lumulusob at lumulusong dyan sa may malakas na buhos ng ulan. Itong mga panahon na ito na thunderstorms ang ating mga nararanasan, ayan nga ho ang payo ng Pag-asa sa atin. Iwasan ho ninyo ang maligo dito sa ulan na ito. Ano nga ba ang panganib na dala naman ng mga ito? Syempre dahil ho thunderstorm yan. Malakas ho ang hangin. Kung minsan nga ho kapag mga ganito
hindi inaasahan na yung malakas palang buhos ng ulan na yan ay may mga kasamang buhawi. O baka mamaya, kasama ho ng malakas na ihip ng hangin, ay lumilipad na yero. Tapos nandun ka naman pakaway-kaway sa ilalim ng ulan. O madaanan ng iyong napakaganda o di kaya napakagwapong mukha ng lumilipad na yero. At dahil nga thunderstorms, may mga kasama ho itong malalakas na pagkidlat kung mapapansin ho ninyo. Ngayon ho, hindi ho safe para sa atin ang nandyan ho sa gitna ng daan o nandyan ho sa ilalim ng ulan. Talaga naman bare. O, diba? Sarap na sarap kang naliligo ng ulan, tapos biglaan na lang tinamaan ng kidlat. O, diba? Bukod sa nasira ang iyong kagwapuhan, o, diba? Nasunog ang iyong kagwapuhan sa ilalim ng buhos ng ulan. Kung minsan din ho, kagaya ng naranasan noon Huwebes, dyan ho sa may Baguio City. O, diba? May mga maliliit na na yelo ang bumuhos dyan ho sa may Baguio City. Kinumpirma yan ng Pag-asa. O, kasama ho yan talaga sa mga thunderstorms na nararanasan natin sa ating bansa ngayon. Ngayong mga taga-araw na ganito. Oo. Summertime pero umuulan-ulan. Yan ho yung thunderstorm na sinasabi natin. At eto pa ho ang isa. Dahil ho sa panahon ngayon, iba-iba na ho yung chemical na kasama ho ng mabiglaang pagbuhos ng mga ulan na yan tuwing dapit hapon, ay hindi ho safe para sa ating balat na saluhin ho etong bumubuhos na ulan na ito. Kung mapapansin ho ninyo, medyo makati sa katawan etong bumubuhos na ulan. Ano ho? Kaya pinapayuhan ng Pag-asa ang ating mga kababayan na iwasan ang paliligo dito sa ating mga thunderstorms na nararanasan. Ngayon hong napakainit na panahon at bigla-bigla hong umuulan sa hapon, tinatawag nilang thunderstorms. Iwasan ho yan dahil kung mapapansin ho ninyo, kapag ka medyo matagal na kayong nasa ilalim ng buhos ng ulan na yan, makati. Oo, medyo makati. At kung minsan nga ho, nakakasira sa ating mga balat. Para maiwasan ho yan, ayan na, yung pagpapayo nila. Huwag ho kayong basta-basta na lang lulusob dyan sa ulan. At bukod pa ho roon, dahil meron siyang masamang epekto, dahil mainit na mainit pagkatapos bigla siyang bumuhos, mapapansin ho ninyo yung hulab ho, Oo, bigla na lang ho ninyong maamoy, tapos nandyan kayo sa gitna ng kalsada. Doon ho nakukuha ng ating mga kababayan, yung bigla na lang sasakit ang kanilang ulo. Pagkatapos, sa walang dahilan, ay nako, talaga naman, tulo daw ang ilong Oo, yung bigla ka na lang sinipon. O, yun hong chemical reaction ng ulan na yan. Diba? Biglang mainit, pagkatapos ay biglang lumamig na ganon, ayan, tapos habang ikaw naman ay maliligo, ayan, pinaiiwasan ho dahil ayaw naman ho ng Pag-asa na dumami naman ang ating mga kababayan ay na magkakaroon ng sakit dahil lamang sa paliligo. Although nung talaga namang mga nakakaraang mga taon, ang sarap nga naman kasing maligo sa ilalim ng napakalakas na buhos ng ulan. Aba, bukod sa libre yung tubig sana, di ba enjoy na enjoy ka, no? Yung gustong-gusto mong shower, parang infinite shower. O, di ba? Oo nga, parang hindi ka tagala. Parang nai-imagine mo yung paliligo sa ilalim ng ulan. Oo naman. Kung bata kasi tayo, ginagawa rin natin yan. Pero ngayon, nako, pinaiiwas na tayo ng Pag-asa sa paliligo ng ulan na yan. Oo, dahil nga sa bukod sa maaaring may kasamang lumilipad na yero. Kung masyadong malakas ang hangin, matatamaan ka pa ng kidlat. Kasi nga naman kumikidlat-kidlat kasabay nung di ba? Mga kulug-kulug. O tapos medyo makati sa katawan. O di ba? Yan ho yung mga ibang rason. Bakit naman kinakailangan iwasan ng ating mga kababayan yan? O di ba nakakainis talaga itong climate change? Ang dami-daming epekto na hindi na natin nagiging dahilan para
para hindi na natin magawa yung mga magagandang gawin. O di ba? Kapag bumubuhos ang malakas na ulan. O dito sa Pilipinas kasi, napakasarap nga lang, di ba? Sana ganun nga lang parang nung nakaraan. Dahil nga nagbabago na ho ang klima, babago ho ang panahon, o isa ho ito sa mga matinding pagbabago, o di ba? Naku ha, bagbagsak ulit sa pangangalaga ng kalikhasan, o tipong gano'n. Sampuran ng buyandot ya minutos, kasumpalan. Antis! Yaman alas 6:30. O di ba? Napakabilis ng oras at saka napakabilis ding umakyat ni Haring Araw. Although nandito tayo sa loob, kitang-kita natin si Haring Araw na talaga namang bukod sa nakadilat na talaga ang kanyang mga mata sa atin. O ibig sabihin, napakaganda ng sikat ng araw ngayon sa labas ng ating istasyon. O di ba? Talaga namang nandyan na siya. Present na si Haring Araw. Ayan, iniintay na itong mga libo-libo mga Boy Scouts natin. Ayan na, mamayang hapon yan. Pero sigurado tayo, marami na ang mga nagdadatingan mula sa iba't ibang probinsya. Diyan po, sa may Capitol Grounds at beachfront ng Lingayen. Syempre naman, nandyan ang ating mga Boy Scout of the Philippines. Hindi nga lang natin alam kung sa umpisang programa nito ay nandyan si Vice President Jejo Marbinay. Syempre, siya kasi ang chairman yan, di ba? Oo, ngayong araw ho yan. Matatapos yan ng May 10. Mag-umpisa ngayon, May 5 hanggang May 10. Si Vice President Jejo Marbinay kasi, siya ang chairman yan, di ba? Boy Scout of the Philippines. Oo. O sana nga makita natin silang naka-uniforme ng Boy Scout. Pero ayoko yung pantalon. Para hindi talaga Boy Scout pagka nakapantalon. Mas ang dating Boy Scout na Boy Scout. Pag naka-shorts lang. O, diba? Tapos yung may kalabaw sa yung may kalabaw dun sa kanila. Ano man tawag doon? Bueno! Dahil ilang minuto na lamang. O, diba? Tsugi-tsugi. Muli natin ibinabalik ang ating mga malyubuyog na headlines ngayong araw, May 5, 2010. Eksibisyon ng makukulay at malapyestang tugtugan hatid ng mahuhusay na drum and bugle corps. Nagpatalbugan sa dalampasigan ng Lingayen. Mga lokal na pamahalaan na nanalo sa PACAR Awards, kinilala. Kalinisan ng mga ilog sa lalawigan ng Pangasinan. Pinuri. Ayan. Yan yung ating mga manyubuyog na headlines ngayon. Kamusta naman kaya doon sa may bayan ng Urbiston kung nung nakaraang linggo? Parang martial law. Ang daming mga pulis! Sisilipin nga natin mamaya. Anong mga itsura nila dyan? Oo. Kamusta naman ngayon dyan? Oo. Sa may bayan ng Bayambang. Oo. Sunod-sunod ang kanilang piyesta gabi-gabi. Halos araw-araw. Naku, 77 barangay yan. Barangay fiestas. Oo, pagkagalitong panahon, dyan yun. Ito yung buwan na yun. Pero itong week na ito, paisa-isa-isa na lamang. Magandang umaga po sa inyo dyan. Banda Fire Marshal June Sabala. Magandang umaga ho sa inyo. Sir Robert R. Femihia, good morning. At syempre ho, kapag ganito na hong mga oras, muli ho, aanyayahan ko uli kayo bukas, May 6. Umpisa ho ng rehistro ng mga bagong botante para sa 2016. Bukas ho yan. At saka ho yung ating mga 200,000 voting. Yung mga
nakaparehistro na, dyan ho sa Comelec, huwag ho ninyong kakalimutan magpa-biometrics. At yun naman ho ang ating mga kamag-anak, mga kaibigan, na alam na ho ninyo para malinis ho, makatulong ho tayo sa paglinis ng pangalan sa Comelec. Kapag kaalam ho ninyo yung inyong mga kamag-anak, wala na ho. Hindi na ho pwedeng bumoto. Gawin na ho natin. Tulungan na rin ho natin yung Comelec na dalhin yung mga requirements. Kasi baka hindi ho makapag-biometrics ang mga ito, pero makaboto pa, natural. Paano makaka-biometrics? Wala na nga sa mundo. O, diba? Baka mabuhay pa ho ang mga ito sa 2016. Ito ho, para makatulong na rin tayo sa paglilinis ng pangalan dyan sa listahan ng Comelec. Meron nga akong kalugaran 20 years ng patay. Yung kanyang mga lolo at lola, nako ha, nakakaboto pa. O, diba? O, kasi nahihingian din ng alam nyo na, pabunog, yung mga pangalan na yan. O, yung ating mga kababayan ha, bukas ho yun. Ayan, magpa-biometrics kayo dahil para ho maiwasan ho ninyo na maalis ang inyong mga pangalan. Kung buhay pa kayo, biglang wala pangalan nyo, tapos yung mga kamag-anak yung wala na, kayo yung mga nandoon. Kaya magpa-biometrics ho. At yun naman hong mga bagong botante, pinagre-rehistro rin. Yung dahil merong bagong age, although hindi tayo bumoto ng SK itong taon na ito, meron hong bagong age bracket para ho sa sangguniang kabataan. 18 to 21 years old. Ayan, magpaparehistro ho dyan. Yan ho ang bagong bracket ng SK. Bakit ba? Meron pa kayang SK sa susunod na mga botohan? Basta pinagre-rehistro ho tayo dyan. Bukas ho yan. At syempre, kapag anyaya ko ho, nasamahan niyo uli niyo ako bukas, 1 oras ng balitaan, talakayan, at nako, iba pang mga impormasyon, gamit ho. Ha? Yung simpleng chismisan, balitaan, syempre, text, Facebook at Twitter account. Para bang kay Gas Abel Gas, no? Gamit ang Facebook. Kung ano pa. O, diba? Marami hong salamat sa ating mga naging takapakinig at nag-text sa ating 0921-367-0810. Bukas huli, sasamahan ho ninyo ang inyong lingkod. Kaya naman ho, sa ngalan naman ho ng aking naka-partner, Engineer Rosito Bautista, sa ngalan ho ng station manager ng DCRD 981 kHz Sunshine Radio Dagupan, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan at patnubay ng Vice President ng SMNI, Madam Nida Lisad. At sa ngalan ho ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Mapapatayin, magpapasalamat at si kayo sa magtaryon lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.